And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. SPG na pala! Gumawa kami ng Milagro sa Kubo ni Tita. Nasa province kasi ako that time. For almost 1 year. Uso kasi yung disco. Party-party. Mga ganyan sa province. Fiesta sa barangay namin. So, merong disco. Nangyari to, April 2016. Tugs, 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 tugs. Sayaw! Woo! Sayaw! Alak shot! Woo! Sayaw! Shot, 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 shot. Ang ending, lasing. At madaling araw na nun. At dahil meron din akong jowa that time, nalasing din siya. Di alam nang gagawin. Kailangan lubos-lubosin na namin that time. Kasi, uuwi ang nanay ko. Kaya dapat, sulitin na namin ang huling oras at pagkakataon. Eto na nga. Lumabas kami ng boyfriend ko sa disco para gumawa ng milagro. Nasa labas na kami ng bahay namin. Umupo kami sa lamesa na gawa sa kawayan. At eto na nga, inunti-unti ng boyfriend ko na idikit ang mukha niya sa mukha ko. Hanggang sa boom, pampaw. Magkadikit na ang aming mga labi. Then bush! Sinisid niya ako sa kanyang halik to the highest level na. Oh ha, wait lang ha. Baka iniisip nyo na may makakakita sa amin. Pero wala. Wala kasi sobrang dilim sa lugar namin. Habang kami ay sumisisid sa bibig ng isa't isa, unti-unti na ring umiinit ang aming mga katawan. Napalingon ako sa kubo ni Tita. Napagdesisyonan namin na sa kubo ni Tita na lang kami gagawa ng milagro. Nakapasok na nga kami ng kubo ni Tita. Nilock namin ang pinto. So this is it, pansit. Naghalikan kami. In, out, in, out, in, out, hanggang sa out. Malakas na pag-uungol. At nag-request pa ang boyfriend ko ng second round. Hanggang sa fast forward. Natapos na kami. Success! Nakaraos na. Siyempre, napagod kami. Pahinga muna. Maya-maya, biglang may kumakatok sa pintuan. Pinsana at lola ko. So dali-dali kaming nagbihis. At pagbukas kunwari ng pinto, nagpanggap kaming walang nangyaring milagro. Pero kitang-kita ko
sa mamukha ng pinsan at lola ko na medyo nagdududa sila. Kaya pala kami sinundo doon dahil susunduin na namin ang nanay ko doon sa airport. Around 4 a.m. na nun. Pagkausap sa amin, lumabas na ako. Then after 10 minutes, hindi pa rin sumusunod ang boyfriend ko. Kaya ang ginawa ko, binalikan ko ang boyfriend ko sa kubo ni Tita. Bigla niya akong tinawag. Parang importante yung sasabihin niya. Sabi niya, halika nga dito. At lumapit naman ako sa kanya. Sabi ko, bakit? Hanggang sa may inabot siya sa akin. At ang sabi niya, panty mo na iwan mo dito. Nakalimutan mong suotin. Buti ako ang nakakita. Napamura ako sa isip-isip ko. I can't imagine. At yun talaga yung pinaka-worst na nangyari sa buhay ko na nakakatawa kung ikukwento ko sa iba. Iniisip ko tuloy, inamoy kaya yun ng boyfriend ko? So, ayun. Lesson learned. Huwag basta-basta isusuko ang perlas, girls. Hindi naman ako nagsisisi, pero hanggat maaari, wag muna. Tsaka na kapag meron na kayong pang mot-mot. And PS, break na kami. Almost 1 year na. Wala kasing forever talaga. Ay, anyway, love, love, love.